sumigaw, rebound. Biglang baba, biglang tira. Blackwater Bossing kontra San Miguel Beerman. All set to start. Here comes the long ball. Parang walang traffic. Satisfaction guaranteed. Pinaikot ang bola. Ipinasa. He launches it. Buries the long bomb. Naging volleyball na laban. Lets it fly. What a shot! Basic na basic. Good! Binigay sa kakampi. Ipinasa. Tumira ng Butataka boy! Una! Defense mag-isip. Ipinasa. Quick pass. Fred to the middle. No siree! Simpleng tira. Nice. From the Rainbow Country. Walang kawala. Dipsy-doo. Blanca. Formata Rasca. Isang bola ka lang. For two. Ganda ng bitaw. Kala ko 1 versus 2 ang laban. Sabay lipad. Smashes away. Pinasa sa libre. Bukas mula sa 3. See the 3. Be the 3. Sabay lipad. Ikaw na. Magkapit busy balance ka lang, sir. Nagseselfie pa sa boom! In your face! Like a rocket ship. Ooh! I can feel it. Patay ang butiki. Isinubo sa ring. Sa pool. Nagbasa sa pupunta para sa 2. Yes. Ipinasa. Layup. Nag-blocks FB. For a long one. Umaalat. Alley-oop. Protektado ni Ashon. He shoots. Kulang sa vitamins. Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. We are now in the second quarter. From the Rainbow Country, big one. Bukas mula sa 3. One shot, one hit. Layup. Chill na chill. Agawang buko. For 3. Sabaw! Nagwawala ng 3. Going for an alley-oop. Nadaanin ang mahal na bonde. Kala ko 1 versus 2 ang lamigan. Ipinasa. Tira ang Facebook. Isang bola ka lang. Ipinasa. Nagawa ng candy. Kung ano pang ginagawa. Kumala ng 100%. Nagse-selfie pa sa kangaroo. He launches it. That was terrible. Nag-stretch pa sa ere. Panis. Mula sa labas. Tumalabo na yata ang mata. Taking off. Nakakabaliw. Ipinasa.
Nagbasa pa ng dyaryo sa ere ng jacket. Pa-fake lang. Here comes the long ball. Practice din. Nice pass. Alley-oop. Magsayawan na lang tayo. Ipinasa. Sinipat. Kaboom! Tumira ng tres. Maliit na bagay. Binigay sa kakampi. Pinaikot ang bola. Thread to the middle. Walang kawala. Alley-oop. Ang gaan ng feeling. Kakasilaw. Astig ng moves. And this marks the end of the quarter. Walang gulayat sa baldapi tumiskarte. Oy, anong height mo sir? Ako 5-footer pero sharpshooter. Manalo, mano matalo, pusta ko'y Lebron. Pagkat hindi nadadaig ang puso ng kampyon. Alias, the flying A na may halong El Presidente. Ay na ay walang paki, nagkakape sa ere. Pumipekte ng pas at pumipektus. Mala, bench. He launched it. Yes! At last, pumasa din. From the deep Tanim ko na range. lang ng kamote. Dipsy-doo. Swat! Ipinasa. For a long one. Sakling-sakli. Huli ka. Magbalat ka na lang ng patatas. Last Din pag may time. Nice pass. For two. Sabaw! Rebound. Pass. Naglakad na sa ere. Lagyan ng stars yan. Nagkape pa sa ere. Huwag pilitin ang di pwede. Pumukol ng tres. Palag ka pa eh. Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. We are now in the final quarter, mga kaibigan. Magsayawan na lang tayo. He launches it. Pass it up. Here comes the long See the ball. three? Pinaikot ang bola. Nag-ala superhero. Check ko yan. Quick pass. Alley-oop. Explosion. Ipinasa. May masamang binabas. Sumakay ka ba? Bukas Huli mula ka. sa tres. Dipsy-doo. Patayan mo. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga bila. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksa. Nagpakawala ng tres. Hole in one. Ipinasa. Mula sa Huli ka. tres. I can feel it. 2 points. Binigay sa kakampi. Para sa dos. Gets the basket. Agawang buko. Whoops, pinamigay. Isinubo sa Easy. Calambes. Nasundot pa. Uno. What a block! Pass it up. Here comes the long ball. There is the long bomb. Nagboboling sa ere. Ito na po bola. Simpleng tira. Ano ba yan? From the Rainbow Country. Practice Rebound. din. I-share na yan.
Lakas ng depensa. He launched it. Oops, bawal yan dito. Nagmo-model sa Saan ere. ka pupunta? Layuan ng respeto. Quick pass. Pinalipad ang bola. Kaboom! Blackwater Bossing. Ang nagwagi ngayong gabi.